everyone! So, for today's video, mag-unbox tayo ng Magic Bullet. Okay, so this Magic Bullet, nabili ko siya nung nag-sale siya sa Carrefour for only 79 reals. So, yung original price niya is 129. So, let's see what's inside this. Pero check na natin yung box. So description sa box, meron siyang 400 watt motor base, stainless steel cross blade, isang stainless steel flat blade, tall cap, short cap, and user guide and recipe guide. Okay, so eto, sinasabi ni Magic Bullet, make it fast by keeping it simple. Ayan. So eto yung mga pwedeng magawa sa Magic Bullet. Pwedeng mag-mix, mag-blend, chop, pulse, mag-whip, and mag-crush. So, ayan. Kikita natin, diba? 400 watts, 6-piece set, and 2-year warranty na siya. So, check natin kung ano yung 6-piece na nasa loob. Open natin. Ayan. Ayan. So, sa pag-open mo, ito agad ang bubungad sa'yo. Yung user and recipe guide. Ayan. So, user and recipe guide, dalawa. Isang English and isang Arabic. So, ayan. Ito yung recipe guide. So, sa loob makikita mo yung instructions and ayan, kung paano siya gamitin and mga recipes na pwede mong paggamitan itong ating Magic Bullet. So, ayan, ito. So, ito yung tall cap. So, sa tall cap, ayan yung maximum. Ayan, dito. And then, meron din siyang short cap, syempre. So, ito yung ginagamit for chopping. And this one, sa mga smoothies. Yan. Ayan yung difference ng short tsaka tall cap. So, ito yung cross blade. Pang crush and pang para sa smoothies. Ayan. And then, ito yung another blade. So, ito yung flat blade. Ayan. Ito yung flat blade para naman sa whipping. Pag-whip. Ayan. And then, ito yung pinaka-machine. Ayan. So, ito yung pinaka-machine. Ito sa loob. Ayan. And then, ito. So, since dito yun binili sa, sa Middle East. So, tatluhan siya. Pero ang maganda dito, this one is like 50, 60 Hertz, 400 watts, and 220 to 240 volts. So, pwede siyang gamitin sa Pilipinas. Ayan. So, ang model na ito is MB1002. So, as you can see, wala siyang pindutan. Kasi hindi mo siya kailangan magkaroon ng pindutan. Hindi na siya kailangan gamitan ng button. Okay. So, later, i-check natin kung paano siya gamitin. So, napaka-convenient na ito kasi maliit lang. So, sa storage din, hindi ka mahihirapan kasi para lang siyang isang pitchel. So, pwede man siyang ilagay sa kahit saang sulok ng kitchen. Yan. So, try natin para makita rin ninyo kung paano siya gagamitin, guys. Ayan. So, susubukan na natin siya. Ganito lang. So, ito yung tall cup. I have here chocolate ice cream and frozen strawberry. So, maglalagay tayo ng frozen strawberry sa cup. Ngayon, kakamay ko na para mas mabilis. Ayan.
Ayan, depende sa inyo kung gaano karami. Siguro, ayan, pwede na yan. Ganyan. And then, chocolate ice cream. Ayan. Chocolate ice cream. So, para hindi na natin kailangan naglagay ng sugar or ng honey. Hindi na magpapatamis dyan. And syempre, ito yung pinaka-liquid natin, fresh milk. Siguro half of the cup. Ganyan. Ayan, okay na yan. And then, ikakapit natin yung ating cross blade. Ayan, yung cross blade ang gagamitin natin for making smoothies. And then, siguraduhin natin nakatakip siya ng maayos and sealed. Ayan, ganyan lang po. Shake natin konti. And then, nakikita nyo itong tatlong white. Ayan. So, etong tatlong to, kailangan dun siya naka-center. Ayan. Kung naka-center na, just press down and then turn left. So, re-release mo lang pag tapos na. Ayan, okay na siya. So, open natin. Check natin kung gaano. Ayan, smooth na smooth. O, diba? Transfer lang natin siya sa glass. Ayan. So, transfer natin siya. Diba? Sobrang smooth niya, guys. Smooth na smooth. And then, para mas masarap ang ating smoothie, lagyan natin ito. Hindi ako sanay gumamit ito. And then, syempre, natin ang chocolate toppings. Squeezy, Nestle. For more chocolate pan. Ayan. Siyempre, huwag natin kakalimutan ng straw para kompleto. Ayan. And all done. Okay na. Smooth na smooth ang ating smoothie gamit ang ating magic bullet. That's all for now, guys. Thank you all so much for watching. And sa mga hindi pa po nakasubscribe, please do subscribe to my channel. And abangan niyo po yung iba pang smoothies or recipes na pwede pong paggamitan ng ating magic bullet. Thank you, guys. Bye!